Now tell me the truth. Sagot! Oh! Ako si Lily Cruz! Ako si Lily Cruz! Ako! Sinong gumawa sa'yo nito? Sino? Caregiver? I am a corporate communications manager. I am required to have an extensive vocabulary so I never use inane and poorly worded language like black sheep and old maid to describe the people I just met. Nakaka-nosebleed yun. Akin si Adrian! Akin siya! Akin siya! Akin siya! Walang sa'yo, Nico! Akin lang ang asawa ko! Hi guys! Joe ako nga pala. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya at kakaiba, nagbago na. Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend? Sabi mo nga kahapon. Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko? Ha? Game ka? Sige.